Anong tawag dito ate? Masi. Ha? Masi. Masi daw, masi. O sige. Masi, bye. Sarap, parang maasim. Pasok, bye. Ate, bye-bye. Salamat. Di ba? Sarap. Bilang ba to? Ubusin na natin habang nakasara. Sarap nga, masarap. Nasang masi? Gusto niya, ha? Binigas ang masi. Ha? Ah, sino ang bibili dyan? Bilisan mo naman. Oh, Bayad na. Isa Babay pa na. din, ha? Pati lagayan. Isa! Picture, video yan, the picture. So, welcome to the jungle. Ay, stay. So, Iloilo na, Iloilo. Sa Iloilo Airport na tayo. Sinisipon yung ano, sinisipon yung kaliwa kong ilong. Ay, kukunin pa pala yung ano mo, yung sinisipon yung aking kaliwang ilong. Magkasunodaan nila nung Kukunin pa natin yung ay, hindi kita. Hindi kita yung hindi kita yung pangalan doon sa taas. Hindi kita, madilim. Balik tayo, balik. Madilim. picture na naman. Iloilo. Iloilo, your picture. Grabe ka So yun, good morning guys, good morning mga ukok. Sa ating mga subscriber, magandang umaga. So dito tayo ngayon sa ano, oras natin is alas 9. So dito tayo ngayon sa Rojas, sa may ano, sa may Panay. So dito tayo sa barangay kasi mayroon silang event dito. Ayan o, Panay Kapis. Yan. Sa barangay tayo. Mayroon kasi silang event. May presentation. Ano to? Kay Ma'am Friend Rose tsaka kay Sir Lawrence. So nasa ano na naman tayo? Nasa ibayo na naman tayo. So dito si Sir Lawrence. Yan, Sir Lawrence. At ayun naman si Ma'am Friend Rose. Yun. So sa kanilang ano ito? Sa kanilang event. So support lang tayo, support. Good morning, Ma'am Friend Rose. At syempre, kasama din natin si Upline. Honey! So may mga ano na, may mga guest na sila. So kita tayo ulit mamaya. Mamaya mag-video tayo konti para dun sa presentation nila. Okay, let's go! So, before we start, i-request ko alay akong husband ko na mag-pray before we start. So, kinig tayo. Mag-start na yung event. We are welcome again today to present to you about lifestyles, products, and as well as ang mission sa lifestyles is to help people help better every day. Yes. So, healthy, kita kinanglan. So, I am Friend Rose Bering Belyoga. So, ang aking ginagawa, si Papa, si Jose Edmond Bering. So, si Do na siya ang actor sa lifestyle. Si Ma'am Lisa Guban.
Kaya nga, uban, oo. Si ma'am na lang ma-explain ka kung gaman hindi niya uban. Si Sir Darrell Munoz, yung husband. Good morning. And then, ako husband si Lawrence Belioga. So, thank you very much sa inyong pag-welcome sa Amon. So, this time, hatag ko ini na time sa hatag ang pag-explain ni Ma'am Tisa about lifestyle. Yes. Good morning! Good morning. Excited ba kayo? Beautiful people ng Bago Chiquito. Wow! Yes. Ang ganda naman ng barangay name nyo. Si Chiquito. So, by the way, I'm Liza Gumban, all the way from General Trias, Cavite. Sino dito may mga kakilala sa Cavite? May mga gumban sa amin. Ako, galing talaga ako sa Agoy. Ako yung amon yung mga ang So, yun. parents ko sa Yan ang Agoy. start. Tapos, kaya na baka mabibingi kayo sa kakayes ng mga kasamahan namin. Kasi ang Sure, yes, Lawrence. lagi na siya nag-symbolize sa amin na every time na merong mangyari sa atin ng mga good things and even bad things man sometimes, but we need to say yes lagi kasi it's God's providence sa atin. Okay? Yes. So, actually, medyo may jet lag pa kasi galing talaga ako ng Dubai. Doon. So, naglagaw-lagaw lang. Ang pagsasalita ko pala may halo ng Tagalog. Mag-i-start na yung event, no? Itong event na to, itong meeting na to is kay Ma'am Renros tsaka kay Sir Lawrence. So, yun, mamaya, mag-video tayo ulit ng konti about dun sa pinipresent nila, no? So, let's go. So, I'm 25 years old now. Looking 44 lang. Joke. Pinabantayan nila ang birthday katapusan. So, napagod ako, nagkaroon ako doon ng maraming sakit. Nagkaroon ako dito ng bukol, nagkaroon ako ng allergic rhinitis, insomnia, dyspnea. A lot of that foods rather than animal foods. So, kailangan na talaga fruits and vegetables ang pinakadamog natin. Siyempre, kaunti kita kailangan din natin ng protein sa sinisang kawas natin. So, sabi nga dito, since it is almost impossible for us to get the right amount of nutrients from our modern diet, ang company namin si Lifestyles, nag-create po siya ng napakagandang mga supplements. Intra. Sino na dito nakatikim ng product natin, ng Intra? Sino na yung gumagamit ng Intra? Wow! Congratulations kasi gumagamit na kayo ng product natin. So, si Intra, ito talaga siya ang pinakasikat actually. Ito nakilala ko ito 2015 lang actually. Pero sabi ko nga sa inyo, 33 years na itong company natin all over the world. Ako ulit si Mr. Lawrence Belioga, no? Magat ako ni Jubiring. Nanamihan kita po na mag-hambal sa barangay ko. Kay 8 ka tuig na naging barangay officials na ito. Duha ako pattern na kagawad sa poblasyon Bingawan. Naging acting kapitan ng ako for 6 months, no? Pag-suspended yung kapitan naman. Kaya nanging 9 years man ako USB member sa Banwa Bingawan. No? Kaya nanging executive assistant ng ako to Bamio sa 2019-2022. Galing pag 2022, pinabalik ako ni Mayor maglagan ka SB kay kulang sana. Taluyan din na 30 ko. First time sa history ka political cover ko na 30 ko. Sa aming kadagat ko, isa 30, 5 daw. So, oportunidad mas siguro maging tawan ako paging ako sa mga katuntihan para may realization na ako. Kaya maka-involve ako sa intra-lifestyle products. Yes. Kay why nagsulod sa isip ko, although nga commerce graduate ako, kung why nagsulod sa isip ko ang business. Pag titunan nga sa Mayo, wide ako sa politika, kung hindi man ako pwede nga magsulod sa gobyerno within 1 year. So, tabuan nga si Mrs. na pamilya sa lifestyle. Nga kung sabihin may experience man, ano din mo lang gagaalis sa mga gawan para makabuhi kita sa pumuli ito at the same time. Kaya lawas ka. So, sugod kita ako sa Bingawan, Gusto lang. Makunuwa yung dapat ko. Kasi i-dalipan ko na lang yung business ko. Higit una ko, mga official naman. Sa kanyo, sa mga SB member. Hindi mo yan, isang dami na rin ako kami, hindi mo yung kapada.
Pag doon ng Prada, pag tiraw ng da, nanamian sa da. So, nagabuan sa nakala si mga kanakan. Kung may allowance. Bako, dyan Prada, kabuli sa lawas mo. Pagka mo mismo mga gusto mo. At the same time, hindi may allowance mo. May nadarama sa business. So far, ang isang experience ko, ang amon ni former vice mayor for the union, so 63 years old pa lang. Kada check-up na, alin sa 2014, sa August, nag-inom siya na nag-ligas sa una na, hindi gani massive. Pagpa-check up na sa katapusan sa August 31, na malakak siya. Subong sige-sige. Kaya ang isa sa latest lang, sa nag-leader nga isa ng katulan, may customer ako tuwa sa Bingawan na hospital sa Mission Hospital. So, handom siya nga mag-inom siya. Kaya tungkol nga doon nalubon, so bala magbakalit 1,800. Siya na yung sa hospital niya, sa Mission Hospital, hindi sa Kahindo. May stage 4 ng cancer sa bones niya. Tapos may breast cancer siya. Dito siya nag-decide na darat sa hospital, sa Mission Hospital. So una, nagkuha ang iyang upod sa balay, sa Bingawan, kindala sa hospital. Dito nga daw pasakit ng kagabakya, pinturos na. Isa yung bilog, isa yung bigat. Pinturos na git nga pinturos na. Hindi marami yung bilog siya. Kuya siya ka nakapabuhay. Pag-dinamik ko na kaya nag-tulis buha sa Mission Hospital siya. Pati kuya na yung baso-baso. Ang bal pa nurse. Ang bal niya, ma'am, magsulot-sulot. Pero muna ako iya, o higit ako dira. Kaya ako nang nakuya. Nag-inom siya na. Pag-namin ko iya. So, in short, naubos sa tulduha. 10 days sa Mission Hospital na doon ang okay-okay siya. Pero pag buwan niya sa hospital na bindara ka ambulance sa Bingawan, ginatuwa na ako. Tapos hindi siya kabangon, hindi siya kapunto, ginalalayan siya. So nagbuol sa pagtuha naman. So pinabaso, binabaso-baso sa kadlaw, sa kabaso. Lima kadlaw. After 7 days, nga sige-sige inom na. Pagka 10 days na sige-sige inom niya, naglakad siya. Nga na may ikon pala, naging practice ako, practice ko ilakad. So, Diyos lang ganyan pinunom na. Pagka 11 days, so ayaw na siya sa susunod. Tapos, nag-matchom na. For example, Pamati sa mga testimonies, no? So, ang ako niya share sa inyo about sa ako na experience na personally. So, pag share sila sa amin dito sa Balay, ang aking ginabala, arthritis, again. Then, may alam ko thyroid nodules, may liver, sa liver ko rin ako pag-may kidney stones. So, pag-research sa amin, sige na, ko sa akin. Duga ako. Siyempre, kay first time ko nga na-present sa amin. Sige na, wala na problema kay food supplement. Anyway, pag-take na ako sa isa, ako meron naman, masakit sa kidney. Actually, ang akong products, may little discomfort kapag take natin, nag-a-adjust ng ating lawas. No? So, detoxification, ito ang process sa akin. Natubos, nasakit ko di dyan. After 3 days, wala, nagtuas na subo, wala, nagiginabilang sakit na arthritis. And then, share sa ito ni ma'am, hanggang dapat ang unikot ng bukol. Intake ko din niya massive. 2 months, yung pagwala ng bukol. So, nakuha first God, pwedeng gamit ko dyan, Lord, ginagamit. Sa subong, ginagamit ko pa, kaya gina-pray ko dyan, mawala dito yung bukol. So, mga June pa ako maka-ultrasound, no? Pero ang ako niya, fatty liver, ang fatty liver ko wala na-address na ako. The same thing, sa tumatay, ang ako niya auntie, na bago lang nagwa sa hospital due to COVID na no, naka-survive sa. Pero ang iya pagbalik sa Balay, bedridden siya. So, after siya nga
nagikuan siya sa helper. So, ginabuligan na siya, ginapabangon, ginapahigda. So, nagsama ka, kung hindi siya, luya-luya na pala. So, di ba manas na lalaki, so nagbugatang buto, basta daw, tingin na, hindi makakay. Tapos di ba yung halilan siya? Tapos di isa, nagbangon isa, naubos yung isa, nagbangon siya, isa, wala siya nagbigan. Ang ganyan, pabakli ko sa tuliwag, bakli ko na, inibot ka na saya, okay. Pagkakali pagkatuwa niya, that time, nakatapang sa, nag-unang bulan siya, ginakumit siya na ang taon. Pagkainom niya third, that time, naghalin ang hulya na helper, wala ka ni choice, masaka isa sa hagdanan, kay ma-stay sa upo sa babaw. Pero hindi nabuligan siya ni Doris, kasi hindi na ako pag-buligi. Natingalagi ka niya, naglalakat. Pero siya lang dito na, with strength dala ang pagkuhan niya. 85 years old. Ka-amazing, di siya dala. Anyway, subong, amo na ni, ginatake ni, ginhambalan ko ganyan na, nga bata, ang cousin ko. Ano ba ko, ika-member ko, di para maka-discount. Dapat, total, amo na gidi ang i-take ni auntie, maka-member kita. So, nag-decide ang cousin ko maka-member. Amo na inisubong dyan, yun na food Kagsubong, normal, nakita na mga laboratories. From 12 synthetic medicines to 3. Pero papacheck up ng lately, ang balibok na inaisa na ang buwan ang kain na kasi yung normal naman. So, amoy naka-amazing na imagine na 12, ang 12 synthetic medicine, makagbuba nila sa years. Makagbuba ito na. Yaling kita lang at yung isa doon, syempre, makagbuba ito sa ating doctors. Anyway, so at least nabala natin subong. Ang isa ko pagika-testimonies, ang mother ko, na may anak frozen shoulder. Hindi yan ang tulad ng amok, hindi na lang pero hindi makasuksok bra, do something ang mga talaga. So, ng chronic back pain, hindi grabe, hindi yung pero lang kung pneumonia, so ga-antibiotic sa chronic. So, ang ako na-try. That time, yun ay nagduwan kung sinitry. So, subong wala na-address na ang mga sakit na yung mga back pain, mga chronic, ang pain. And then, ang akong pagit na, angkol. Hindi angkol ko, COVID-1 survivor. Pero, pag-abot sa balay, COVID survivor plus ang heart failure, hindi na siya magpa-pacemaker, hindi sa, kaya tigulang ako, ang bayad ko na makulit na nakita. So, gigwa isa. Amo ni siya. Siya na. And then, Pero subong alay na. and then, oxygen sa one tank in everyday sa iya. So, mga 15 days sa ilabalay, panawag sa kapulian na dili ang mga bata. Kaya mababay-babay na doon mo na. So, na ako mga upo, kapag-uan na dili, ito ka-hopeless na hindi lang situation nila. And then, bago na siya mga upo, sa tatlo ka-anti, yung tatlo ka-anti-users, may mga sakit-sakit kaya inyong ginisira. Ang ba niya, ipatry lagi si Intra, yung patry ganyan na ito, kay Nini, ang upo na una na nakasurvive. Ipatry ko si Intra, so ginagawa ko, dali ko lang dito sa Dumaraw, yung palalang dito. Imagine, ano na sa apat, pagka-apat, kabali na sila. So, nakasurvive. Pero itong mga bata nila, nagpumuli na dili kay ready na ganito. Ito, ako na. Ako may bilim to kay bilim. Ngayon, dito na tayo sa mansion ni Uncle, oh. Si Uncle, si Ma'am Friend Rose, tsaka si Sir Lawrence. Si Uncle, asa na? Uncle, lumabas ka, huwag ka magtago. Wala na di gani ka butangan niya. Dates abog na ubos. Sige. Ano ng list? Mga dates ko bala nga dala. Si Uncle, oh. Kaya pala mais. Pero ang mga sabon ko nga dala. May favorite mais. Sa balay. Si Ante, oh. Butang sa bag. Ambot lang. Paborito ko to, mais. My favorite. So, dito tayo sa mansion ni Uncle, Ante. Oh. Pero nga doon nagabata ka magyapon ante. Oo, ah. Nakiwang nakuha. Hindi ba yung itsura yan? Wala yan sa labas, sabi mo itsura. Ano?
Ikaw. Hindi Ka pa namin. Kain. Ano, Mga Teo. Ayos, di ba? Pero kung kapanudlay, no? Mapilit ko lang. Hindi. Tuwing wala pa kagay, kapanood live, pag-abot ko yun, doon sa, din doon lain. Talikod sa Antido, may tutsuan.